Maya Paldo, Pampanga. Magandang araw, Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon nitong nakarang linggo. Malalim na pananampalataya kay Apong Iro, ipinamalas ng libu-libong deboto sa 429th Abalit Fiesta at 182nd Libad Festival. Senator Bam Aquino nanawagan ng pagrebisa sa Juvenile Justice Law at paghihigpit sa social media access ng mga kabataan. Pamamahagi ng ayuda sa transport sector na kumpleto na ng DSWD3 Uplift Program para sa mga mahihirap, inihahanda na. Multimedia content ng AUF CCS students mapapanood na sa CLTV 36. At Kabataang Kapampangan, ipinamalas ang angking galing sa paggawa ng pelikula sa sine-sine. Dinagsa ng libo-libong deboto ang taunang Libad Fluvial Parade sa Apalit, Pampanga, kung saan mahigit 300 bangka ang nakiisa sa masiglang tradisyon ng basaan para sa kapistahan ni Apong Iro. Para sa buong detalye na naging selebrasyon, narito ang report. Masaya, makulay, at maingay. Ganito ang eksena sa isa sa pinakainaabangang okasyon sa bayan ng Apalit. Sa kabila ng matinding init ng panahon, hindi pa rin napigilan ang pagdagsa ng libo-libong deboto para sa ika-429 na Apalit Town Fiesta at ang makasaysayang 182nd Fluvial Parade o ang mas kilalang Apong Iro Libad Festival sa Pampanga. Ang taunang tradisyon ng basaan, buhay na naman. Hindi bababa sa 300 bangka ang nakiisa at pumaligid sa pagoda ng mahal na patron ng bayan. Ang mga deboto na hindi nakasabay sa ilog, matyagang nag-abang sa likod ng kanilang mga bahay na malapit sa portion ng Pampanga River para masaksihan ang pagdaan ni Apong Iro bago ito ihatid sa St. Peter the Apostle Parish Church sa Barangay San Juan. Ayon kay Mayor June Tatangco, bahagi na ng pagkakakilanlan ng mga Apaliteño ang mas malalim na debosyon kay Apong Iro, kaya kahit nasaan man sulok ng mundo ay umuuwi talaga sila para makaisa sa taunang selebrasyon. Si Apong Iro po kasi especially dito sa mga Apaliteños kahit nasa abroad yan, uuwi pagdating ng fiesta. Ganun po yung faith nila dito sa ating mahal na patron. Para sa marami, ang libad ay hindi lang basta isang kasiyahan. Ito ay kwento ng mga nasagot na panalangin, gaya na lamang ni Aling Liwayway Lakap na dinala ang kanyang panata dahil sa isang napakalaking milagro sa kanyang pamilya. Ano ko sa anak ko, yung hiniling ko sa kanya na saan magkaanak ako ng lalaki. Kasi naano yung anak ko parang, kumbaga nalalaglag. Dinasal ko. Sabi ko, kaya Apong Iro, binigay naman niya. Sabi gusto ko lalaki kasi babae na yung anak ko. Ay, yung binigay niya. Kaya nabes sa akin si Apong Iro. At kung may mga tao na taon na ang binibilang sa debosyon, mayroon ding mga first-timer tulad ni Sister Wenny na dumayo pa mula Bulacan. Okay naman po. Masaya. Opo, first time po. Maging healthy po yung katawan ko, yung aking mga mahal sa buhay. Pero ang pinakatumatak ngayong taon, ang malaking partisipasyon ng mga kabataan sa mga aktibidad ng pista. Ayon kay Tatangco, mahalaga ang papel nila sa pagpapatuloy ng mayamang kultura at tradisyon ng Apalit. Kung napansin nyo, yung lahat ng programs nung last week, puro mga kabataan na yung nag-spearhead. No? So, from street dancing to pati yung mga cooking fest natin, puro kabataan na po. Sabi ko, malayo mararating ng mga tiga-Apalit dahil yung mga kabataan dito preserve itong ating kultura. Bago pa man ang araw ng basaan, naglabas na ang Apalit LGU ng mga paalala at ipinagbabawal upang mapanatiling ligtas at maayos ang selebrasyon. Panawagan nila magdiwang ng responsable, ligtas at hindi nakakaperwisyo sa kapwa. At dahil nga sa pagdagsa ng mga tao, todo bantay naman ang mga rescuer, pulis at medical teams mula sa iba't ibang bahagi ng Pampanga upang masiguro ang kaligtasan ng mga bisita. Nakatakdang magtapos ang kapistahan sa darating na Martes, June 30, kung saan muling idadaan sa ilog si Apong Iro para ihatid sa kanyang tahanan
sa Barangay Kapalangan. Kasama si Raymond Tasoy, Angelica Cara, CLTV 36 News. Naniniwala ang mga otoridad na may kasamahan umanong Pilipino ang mga foreign nationals na nahuling nambubudol sa Arayat. Hiling ng lokal na pamahalaan na lumabas ang iba pang biktima ng mga salarin at magsampa ng karagdagang kaso. Narito ang ulat. Malaking sindikato raw ang nasa likod ng serye ng umano'y pamubudol sa ilang lugar sa Pampanga maging sa bansa na kinasasangkutan ng mga foreign nationals. Inihayag ito ni Police Lieutenant Colonel Carolina San Pedro, Chief of Police ng Arayat, Pampanga, matapos sa madakipang dalawang Iranian nationals na nambiktima sa isang bangus vendor sa naturang bayan. Ito po ay isang malaking sindikato. Kasi sa ngayon po, 2 lang po yung ating nahuli, pero marami po silang kumikilos na pare-parehas po ang modus. So sa ngayon po, ang ating pong kapulisan, lalo pa pong pinaigting ang pagbabantay at pagpatrolya dito po sa bayan ng Arayat. At kung tatanungin nyo po, ang ating pong kapulisan ay walang tigil po ang aming pong pag-aanunsyo, paglalahad po ng modus operandi ng mga ganito pong grupo. At kami rin po yung nagbibigay ng babala sa mga kababayan po natin na mag-ingat at maging alerto para hindi na po sila mabiktima po ng mga ganito pong grupo. Hindi rin isinasantabi ang posibilidad na may kasabwat umano na mismong kababayan natin ang mga dayuhang manluloko. Tama po, katunayan po niyan, sila po foreign national pero bihasa po sila magsalita ng Tagalog. Kaya po ito po talagang grupo kung saan meron din pong nasa likod nila na kababayan natin. Maganda raw ang ugnayan ng LGU, kapulisan at ng mga komunidad na naging susi sa pagkakaaresto ng mga suspect. Malaki pong tulong yung kooperasyon ng komunidad, lalong-lalo na po ang ating mga residente, ang ating pong mga barangay, BPATS. Ito nga po ay isang manifestation na magandang pakikipag-ugnayan po ng komunidad. Kaya po mabilis po ang aming pagresponde sa pagtawag po ng aming atensyon. Babala lang po sa mga grupong ito na dito po sa Arayat may kalalagyan po sila. Panawagan naman ni Mayor Jeff Lurie sa mga ibang nabiktima ng foreign nationals na makipag-ugnayan sa kanila sa lalong madaling panahon upang makapagsampa ng karagdagang kaso. So pero mayroong problema. So siyempre, bailable ang kaso. Yung pong mga nabudol, no? Pwede ho kayo makipag-ugnayan dito po sa stasyon, sa munisipyo po, no? Andiyan po si Chief of Police Carol San Pedro, no, nasa stasyon namin. Napuntahan ho, sana asap po to na magpunta. Baka ho kasi pag nauna nakapag-bail yan, hindi na natin kayang yung kaso ay dagdagan ng large-scale stapa dapat. Yon non-bailable po yon. Pero po ang kaso po kasing naipasok po natin ngayon, TEP lang ho, TEP lang. So parang nasa 6,000 lang ho, bailable siya 6,000 pesos. Anong gagawin? Lalabas na naman, uulitin na naman, no? Magagawa at makakagawa ng krimen. Makikipag-ugnayan rin umano ang lokal na pamahalaan ng Arayat sa Bureau of Immigration kung overstaying na ang mga salarin at mabigyan ng agarang disposisyon. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Nanawagan si Senator Bam Aquino ng mga pagbabago sa mga batas at polisiya upang mapalakas ang proteksyon sa mga kabataan. Kasunod ito ng nangyaring pamamaril sa isang paaralan sa Tacloban City. Panoorin ang report na ito. Kasunod ng pamamaril sa isang eskwelahan sa Tacloban City, nanawagan si Senator Bam Aquino ng mga pagbabago sa mga batas at polisiya upang mapalakas ang proteksyon sa mga kabataan sa loob man o labas ng paaralan. Matapos bisitahin ng mga survivor at mga pamilyang apektado ng insidente, binigyang din niya ang kahalagahan ng pagtitiyak sa kaligtasan ng mga mag-aral. Nung nangyari po yung attack nung Lunes, agad-agad ko pong naisip ang aking mga anak at kung ano ang gagawin ko kung sila ang nasa ganong sitwasyon. Utang po natin sa mga kabataan ang mga ligtas na campus at eskwelahan. Utang din po natin sa mga magulang
ang kasiguraduhan na ginagawa ng gobyerno ang lahat para ligtas ang kanilang mga anak. Kaugnay nito, isinusulong din ni Senator Aquino ang pagrebisa sa Juvenile Justice Act. Bagamat layunin nito na protektahan ang mga batang lumalabag sa batas, kailangan anyang suriin kung naaangkop pa ito sa mga mabibigat na krimeng kinasasangutan ng mga menor de edad. Maghahain po tayo ng panukala para suriin at amyendahan ang Juvenile Justice Act. Ang bibigyang diin po natin ang mga karumal-dumal na krimen gaya ng pagpatay at panggagahasa. On late July, dyan mapag-uusapan ano ba yung mga pwedeng gawin para palakasin, amendahin, or pagbutihin itong juvenile justice law. Because more and more, lumalabas talaga na merong gaps. Merong gaps, kailangan ng mga changes, and ang magiging debatihan dito is whether the changes can improve the law. Bukod dito, naninindigan si Senator Aquino laban sa digital radicalization ng mga menor de edad. Sinusuportahan niya ang panukalang batas na maglilimita sa social media access para sa mga batang wala pang 15 taong gulang. Layunin nitong mabawasan ang pagkakalantad ng mga bata sa mga nilalaman sa social media na maaaring makakaapekto sa kanilang pag-uugali. Yung sa mga chat groups at sa social media, may radicalization na nangyayari. And radicalization towards extremism, radicalization in terms of doing violent things. Yun yung kailangan nating bantayan. Kaya babalik ka mo sa social media. Susuportahan din po namin ang mga panukalang nagbabawal sa social media sa mga below 15 years of age. Yan po yung mga gagawin po sa legislature. Para masigurado na hindi na to mangyayari muli. Pinalalahanan din ni Aquino ang mga magulang na ang laban para sa kaligtasan ay hindi nagtatapos sa bulwagan ng Kongreso, kundi nagsisimula sa loob ng tahanan at pagbabantay ng komunidad. Kailangan talaga mabantayan natin yung mga bata. Kailangan may relationship ka sa mga anak mo para mapag-usapan nyo yung mga bagay-bagay and ma-alert mo rin if there's a potential danger. Hindi lang siya anong gagawin mo kapag may shooter na drill eh. Kailangan yung nadidrill rin sa atin sa mga magulang. Habang naghahanda ang Senate Committee on Basic Education na talakayin at palawakin ang mga hakbang sa ilalim ng panukalang Schools Safety Act sa mga susunod na linggo, nananawagan si Aquino sa mga magulang, guro at mamabatas na unahin ang kaligtasan ng mga paaralan at ang proteksyon ng susunod na henerasyon. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Naipamahagi na raw ng DSWD Field Office 3 ang cash relief assistance na nakatalaga para sa mahigit kumulang 250,000 na TODA at GP drivers and operators sa riyon na pinondohan ng 1.2 billion pesos. Para sa buong detalye, naritong ulat. Nakumpleto na raw ng Department of Social Welfare and Development o DSWD Field Office 3 ang pamamahagi ng Cash Relief Assistance o CRA sa mga TODA at jeepney drivers at operators na naapektuhan ng oil price hikes. Ayon kay Venus Rebuldela, Director ng DSWD FO3, ang Central Luzon ang may pinakamaraming benepisyaryo ng pinansyal na ayuda sa buong bansa. For the region po, we have more or less 250,000 assisted po. Tayo po yung may pinakamarami dito sa Central Luzon, sa buong Pilipinas, lalo na yung ating mga TODA. Yung ating nagamit no, na funds, fund utilized dun sa ating CRA ng TODA and other drivers, 1.2 billion na po ang nagamit ng ating DSWD Field Office 3 na pinamigay po sa kanila na tulong. At naibigay natin personal po yung kanilang assistance. Kaya palagi pinapaliwanag ng ating sekretary, bakit hindi digital yung ating pagmimigay? Dahil kailangan natin talagang makita sila face-to-face kung talagang sila po talaga yung identified na TODA or drivers
na nakalista sa amin. Naresolba rin anya ng kagawaran ang mga lumutang na usapin sa pamamahagi ng CRA tulad ng listahan ng mga benepisyaryo. Lahat naman po ng may mga grievances, na-resolve natin yan sa tulong ng ating mga partners, no, sa local government unit at especially sa mga employers ng mga nabigyan natin ng assistance. Kung sila po ay hindi kasama doon, maaaring hindi sila nailista ng kanilang mga employers, no? Or hindi rin nailista ni LGU dahil ito ay colorum. So, siguro, sa level po ni DSWD, na-resolve naman po namin lahat yan. Dahil kasama natin ang LGU. Ang role ni DSWD po ay magbibigay ng assistance. Pero yung listahan ay nanggagaling po yan sa ating mga partners. Kung wala po sila doon, may mga concern siguro yung kanilang mga pangalan. Samantala, para sa mga joyride riders na hindi pa nag-claim ng kanilang CRA, kailangan daw makipag-ugnayan sa kanilang employers at kung sakali, may iba pa raw programa na maaaring maitulong sa kanila ang DSWD. Paano daw po yung mga unclaimed ng CRA Joyride Rider, makipag-ugnayan po kayo sa inyong mga dito, employer at kasi nagkaroon na tayo ng deadline. So baka kasi hindi kayo nakasama dun sa listahan or nasama kayo dun sa ibang listahan pero hindi kayo nakapunta. Ang deadline natin ay natapos na po ang ating payout. Pero kung talagang kailangan, we will assist and assess you based on your needs kasi nandito naman yung programa pa rin natin on AIX kung talagang kailangan po ninyo yung assistance. Sa ngayon, may inihahanda raw na tulong muli ang gobyerno para naman sa mga mahihirap na nauna ng inanunsyo ni DSWD Secretary Rex Gatchalian. Sa ngayon po, may second round tayo, yung binabanggit ng ating secretary. Pero ito po ay hinihintay pa natin ang instruction po sa ating presidente. Pero ito ay amin na pong piniprepare. Ito yung uplift na programa ng ating gobyerno na ang target naman po natin dito yung mga poorest of the poor. Manggagaling raw ang listahan ng magiging benepisyaryo ng Uplift Program sa Community-Based Monitoring System o CBMS ng Philippine Statistics Authority na tatagal ng 6 na buwan. Ang kasama dito yung mga nasa listahan ng CBMS. So, galing po ito sa PSA at ang CBMS na result naman po ay ginawa po yan ng ating mga local government unit through the partnership of PSA. So, yun po yung gagamitin ng DSWD. Kasama rin dito yung mga 4Ps, mga walang gutom program beneficiaries, at mga poor beneficiaries po, identified po dun sa CBMS. So, we will update you guys regarding this program ng ating gobyerno. At ito ay, it will run 6 months, starting July to December. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Simula ngayong Hulyo, dadaan na rin sa mobile wallet ang pamamahagi ng payout sa mga programa ng DSWD. Mapapabilis raw ng hakbang na ito ang paghahatid ng mga ayuda sa mga benepisyaryo. Alamin sa report na ito. Patuloy raw na naghahanda ang Department of Social Welfare and Development Field Office 3 o DSWD FO3 sa mass digital na sistema ng pamamahagi ng ayuda para sa mga benepisyaryo ng kanilang programa. Ayon sa kagawaran, taong 2023 nang isulong nila ang hybrid digital payout na siya nang ginagamit ngayon nationwide. Ngayong July, magkakaroon raw ng pagbabago at isasama na rin ng mobile wallet sa paghahatid ng ayuda at kasama sa mga pilot testing ang DSWD FO3. July, papasok na rin po dyan yung ating GCash payment. GCash as a payment through assistance natin through GCash portal. Doon sa pilot testing po niyan para mapabilis yung ating pagbibigay through their account na po. Hindi na po kami maglalabas ng cash, pero through GCash portal namin, itatap up na lang po namin sa kanila based doon sa assessment ng ating social worker.
Kaugnay niyan, pinalalawak na rin daw ng ahensya ang pagproseso ng guarantee letter para sa mga pasyenteng humihingi ng medical assistance. Sa ilang district at private hospital sa Pampanga, mismong mga social worker na raw ang tumutulong sa processing ng mga dokumento para hindi na kailangang pumunta ng mga aplikante sa tanggapan ng DSWD. Implementing now, may mga ilan-ilan na hospitals na rin po tayo na hindi na po pumupunta yung mga pasyente sa ating opisina para humingi po ng assistance through guarantee letter. Through the assistance ng ating mga medical social workers sa mga hospital, ina-assist na po sila at makakarating na lang po yung kanilang GL po doon. Hihintay na lang po nila sa hospital na hindi na po sila gagastos, masahe. Samantala, nagsimula na rin daw nitong June 22 ang pagtanggap ng DSWD guarantee letters sa ilang sangay ng Mercury Drug sa Central Luzon para sa assistance to individuals in crisis situation o AICS beneficiaries. Mahigit 20 branch ng nasabing botika ang kasama sa naturang programa. Paalala lang ng ahensya, kailangan pa ring dumaan sa assessment at validation ng bawat request batay sa ibinigay na reseta ng doktor bago ito maaprobahan. Usually, pati yung pangalan ng doktor na nagbigay ng reseta, kailangan din talaga naming i-verify at i-validate. Yun po yung process ng assessment. Pupunta po kayo sa Mercury Drugs, ang nearest Mercury Drugs sa aming opisina ngayon sa Shopwise. Nandito po, nadadaanan natin dito sa left side lang muna ng San Isidro. Sila po ang isa sa ating partner. At hindi lamang po dito sa Pampanga, kasama rin po yung mga ibang probinsya na binibigyan po natin po ng ganitong sistema ng pagbibigay po ng gamot through guarantee letter. Bukod sa medical assistance, patuloy ring hinihikayat ng ahensya ang mga kwalipikadong benepisyaryo na samantalahin ng Sustainable Livelihood Program o SLP. Layo nitong paunlarin ng kakayahan at kabuhayan ng may hirap, vulnerable at marginalized sector ng lipunan. Layunin nitong mapabuti ang kanilang socio-economic well-being, kabuhayan at sa pamamagitan ng pagbibigay ng kinakailangang kagamitan, suporta at pagsasanay when it comes to microenterprise, development, gayon din sa pagkakaroon ng disente at pangmatagalang hanap buhay. May 2 track ang SLP, ang Microenterprise Development Track at ang Employment Facilitation. Yung Microenterprise Development Track, ito nagbibigay po kami, pag ito'y grupo, nagbibigay kami a maximum member of 35 for 30,000 per member. So, may grupo sila, ino-organize po yan ng ating mga project development officers at nag-identify sila to the social preparation activities, a micro-enterprise activity within the association. Pag naman individual at wala silang kagrupo, nagbibigay po kami ng 20,000, no? Bukod sa livelihood assistance, may suporta rin daw ang naturang programa para sa mga naghahanap naman ng trabaho. Tinutulungan din natin sila sa pagbibigay po ng ating employment facilitation, na ito ay pangalawa po na track natin, na nabibigay po tayo ng mga pre-employment assistance, no? Pag-apply nila ng NBI, para makatrabaho sila, or other requirements of the government pag sila ipapasok sa trabaho. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Namahagi ng bayanihan SIM cards ang DICT sa mga mag-aaral at guro ng Marcos Village Elementary School na lulutas raw sa problema ng internet connectivity ng eskwelahan maging ng komunidad. Ang buong detalye sa ulat na ito. Suliranin pa rin sa maraming eskwela ang digital connectivity na dapat sana ay makatutulong sa pag-aaral ng mga kabataan tulad na lamang ng Marcos Village Elementary School sa Mabalacat City. Actually, number 1 problem namin yung connection dito sa paaralan po namin. So, minsan po kasi yung mga learning ng mga bata, na dahil nga po 21st century na tayo, so yung mga parang merong nagkakagap, lalo yung mga teacher, which is useful po yung connection sa kanila para lalong ma-enhance yung pagbibigay ng teaching learning process sa mga learners na.
Ito ngayon ang sisikaping resolbahin ng Department of Information and Communications Technology o DICT sa pamamagitan ng Bayanihan SIM Card Project na tinatawag ding Juan SIM ng Bayan Program. Namahagi ng Bayanihan SIM Card sa mga estudyante ng Marcos Village Elementary School ang kagawaran. Bahagi ito ng batch-by-batch distribution ng 900 SIM cards sa iba't ibang mga benepisyaryo sa Mabalacat City. Hatid ng SIM ang libreng 256 GB data buwan-buwan sa loob ng isang taon. Katuwang ng DICT sa programang ito, ang Department of Education at ang Department of Social Welfare and Development. Ang gusto ni Presidente, lahat ng GIDA areas, geographically isolated or disadvantaged, dapat may access sa internet service. So, pag may internet service ka na, maliban sa online learning, pwede mo na i-download yung eGov app, tapos marami ka ng government services na makukonect. Libre po yan, hindi po nila babayaran yan. Tapos, hindi lang naman dito po sa Pampanga yan, buong Pilipinas yan. Dito naman sa Pampanga, sinimulan na namin, and this is the first tranche, mag-iikot pa kami. Upang matiyak na hindi magagamit sa ibang bagay at para lamang sa itinakdang educational at legal purpose ito, naglagay ng restriction ang DICT sa SIM card. Huwag sila mag-alala kasi yung internet connection nila may cap yan, 20 gigabits lang. Plus, ang rekomendasyon po namin sa mga magulang, maganda, sabayan nyo yung anak nyo sa paggamit ng internet. Iba na yung may patnubay ng magulang. And kami naman sa DICT, kung may makikita kayong mga application na hindi karapat-dapat sa bata, isumbong nyo lang sa 1326 at dict.gov.ph, tapos ayusin po namin. Yan. Para po hindi masamantala rin. Oo, para hindi masamantala. Okay. Tama. Hindi lang daw sa eskwela may pakinabang ang Bayanihan SIM card dahil pwede rin ito sa bahay at pampamilya. So, imbis na pupunta sila sa bahay, magkakaproblema sila sa internet, dito may internet na sila, makakagawa sila ng assignment nila, makapag-aral sila ng lessons nila, at saka hindi lang para sa kanila yan, pwede yung gamitin na parang common device ng pamilya. Actually po, yung binigay nilang SIM card para sa mga student natin, which is very helpful po, hindi lamang para sa ating mga learners, pati na rin sa ating mga parents. Kasi po, ito po yung magiging way para maging komunikasyon ng teachers at saka parents para sa pag-attain ng quality education para sa ating mga mag-aaral. Asahan raw na aangat pa ang kalidad ng edukasyon para sa mga mag-aaral ng Marcos Village Elementary School ngayong mayroon na silang online connectivity. Ito po yung isang paraan lamang para maibigay ng ating mga guro yung quality education para sa ating mga mag-aaral dito sa Marcos Village Elementary. Continuous pa rin po yung learning natin through blended learning, modular, and online learning process. Dahil sa hindi na po sila magdadahilan na walang connection dahil nga po dito sa SIM magkakaroon na sila ng connection. Pinayuhan naman ni Aguda ang mga magulang na patnubayan ang kanilang mga anak habang gumagamit ng internet. Doon po sa mga beneficiary po ng Bayanihan SIM, lalo na sa mga estudyante, gamitin nyo po sa pag-aaral. Yan po ay regalo ng Presidente para magkaroon ng internet access sa mga kabataan. Doon po sa mga magulang, alam ko po, minsan busy po tayo, pero pagdating sa internet, ang pinakamaganda rin po dyan, sabayan po natin yung mga anak natin sa pag-browse, pag-games, at paggabay sa kanila. Nothing beats the guidance of a parent. So dun po, and makakaasa po kayo, gaganda pa yung programa na yan, and next year, dadagdagan pa po natin yan. Ako, si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. At nagbabalik ang CLTV 36 News Recap. At sa iba pang mga balita, bibida ang mga multimedia content na gawa ng AUF CCS students dahil may papalabas ang mga ito sa CLTV 36 simula July 7. Silipin ang kanilang mga obra sa report na ito. Malapit nang mapanood sa CLTV 36 ang mga film at animation na gawa ng mga estudyante ng Angeles University Foundation, College of Computer Studies o AUF-CCS. Hatid ito ng pinirmahang Memorandum of Agreement o MOA ng istasyon at paaralan
para maipalabas ang multimedia content na binuo ng mga young filmmakers ng universidad. Lumagda sa kasunduan sina RBC FVP and COO Billy San Juan, CLTV36 TV Operations Head Mark William Canlas, AUF-CCS Dean Dr. Lilibet Timbol Quizon at Maria Joyce Makaspak, AUF-CCS Industry Internship Coordinator na isinagawa sa RBC Studios nitong June 24. Ayon kay Quizon, sa pamamagitan ng kolaborasyong ito, may papakita ng mga mag-aaral ang kanilang natutunan sa industriyang kanilang kinabibilangan. This is a very exciting opportunity now that we have officially partnered with CLTV. We are very certain that there are a lot of good opportunities that you will expect from the program, not only during the internship, but we've been talking about having a live podcast and other programs that we can develop. So this is an exciting platform for you to actually show your skills from school to the industry. Batid nito na ilang taon na rin ang pagtutulungan ng AUF at CLTV36 upang magbigay ng paghasanay at karanasan sa media production para sa multimedia students. It's been a good experience already kasi for the last few years meron na pong nag-i-intern sa CLTV, no? So we can see from there na talagang namomotivate ang mga bata to actually apply what they've learned from the school, and at the same time they learn a lot also from the industry like CLTV. So yun yung pinakamagandang impact nito, yung partnership na to. It means CLTV opens its door for the students to learn. Lubos naman ang pasalamat ni Canlas sa tiwala ng AUF-CCS sa pagsasahimpapawid ng mga obra ng kanilang mga mag-aaral para ma-showcase ang angking galing ng mga kabataang Kapampangan. Dahil sa partnership na ito, we are able to showcase the talent, the creativity ng ating mga Kapampangan filmmakers and animators because they will be providing CLTV36 with this multimedia content kung saan ang mga pelikula, animations, documentaries ay mapapanood na ngayon ng buong Central Luzon and even nationwide dito through CLTV36. So we are just so glad that AUF-CCS trusted CLTV36 as their platform. Mapapanood ang mga obra ng mga estudyante ng AUF-CCS tuwing Martes, 4:30 p.m. simula July 7. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV36 News. Nagsama-sama ang mga Rotarians ng Rotary District 3790 upang palakasin ang kanilang ugnayan at commitment sa pagsisilbi sa mga nangangailangan. Pinarangalan din ng mga Rotary Clubs na nagpatupad ng mga proyekto sa edukasyon at marami pang sektor. Narito ang ulat. Mga proyekto sa edukasyon, kalusugan at programa para sa komunidad. Yan ang ilan sa mga binalikan sa Year-End Review 2026 ng Rotary District 3790 na ginanap sa New Royce Hotel sa Clark Freeport nitong June 27. Aabot sa 700 Rotarians ang dumalo sa aktibidad kung saan binigyang pugay ang mga natatanging club para sa kanilang mga naging accomplishments sa Rotary Year 2025-2026. May tuturing raw na milestone ang nakalipas na Rotary Year, bunsod ng nakamit na record ng Rotary District na binubuo ng 97 Rotary Clubs sa 11 probinsya sa Luzon. It was amazing because our achievement is national in category. We are number one in donation to the Rotary Foundation. We have 47 major donors. Ibig sabihin yan, 57 na nag-contribute ng $10,000 into the Rotary Foundation. And then in terms of membership, nagkaroon po tayo ng 350 new members. And then in terms of district natin, yung ating donation is the highest in the history of our district. We have contributed about $711,000 for community projects. Bukod dito, binigyang diin din sa pagtitipon ng ginawang pagtugon ng mga Rotary Club sa kalamidad at iba pang pangangailangan ng komunidad. Beyond that, sa mga calamities, we were always there, mga relief operations, sa earthquake, sa baha. Ngayon,
we are continuing with our relief operations in Coronadal. Actually, what we are doing now is Thanksgiving, awarding to those, acknowledging those who have performed well during this term. And basically, I had a wonderful term as District Governor of District 3790. Malaking bahagi raw ng mga naging programa ng distrito ang aktibong pakikilahok ng mga Rotary Club sa bawat cluster. Well, I was really very lucky at ang hinandle ko itong mga clubs na to kasi as I have observed, very proactive silang lahat. And every meeting, lagi silang present. At lahat ng mga sinesend namin, lahat na kung ano yung kailangan nila i-comply, talagang they really do following it. Hindi lamang sa loob ng grupo natatapos ang pagtutulungan dahil nakikipag-ugnayan rin daw ang mga Rotary Club sa mga LGU at iba pang organisasyon para mas mapalawak pa ang abot ng mga programa. Kaya nakikipag-partner tayo dun sa mga LGUs. Minsan may mga economic development na kailangan natin ibigay dun sa ating mga community na nangangailangan tulong. Through those, alimbawa, yung mga professionals natin na nandito sa Rotary Club, makakatulong po to collaborate with the LGU. Yun po, para matugunan natin yung mga pangangailangan ng mga nasa community natin. Samantala, bagamat bagong tatag at isang taon pa lamang bilang club, marami na raw na ipaabot na tulong ang Rotary Club of Pampanga Mega Central na siyang host ng okasyon. Ayon kay Charter President Charles Luctu, naranasan niya ang kahirapan kaya ito ang kanyang inspirasyon sa pagsaserbisyo sa kanyang kapwa. Sentro ng kanilang programa ang edukasyon at pagsasagawa ng medical mission. So ang maasahan nila ngayon is continuous support sa education kasi meron tayong training center ngayon. Isa yun sa magiging tool natin para maihatid yung libreng edukasyon sa ating mga kabataan. And ang pangalawa is yung focus kami sa mga medical and dental mission. Yun ang hindi mawawala. At ang dagdag ngayon is optical drive para matulungan yung mga senior citizen na walang kakayahan magpa-check up ng mga mata, magkaroon ng salamin. Bukod sa mga nabanggit, nakatakda para palawakin ng club ang saklaw ng kanilang mga aktibidad sa ilang bayan sa lalawigan sa susunod na Rotary Year. Asahan nila tayo sa Minalin, dito sa EPSA, Anonas, meron kami dinagdag Santo Tomas and Florida Blanca. Yung mga bayan na yun, mapupuntahan namin yun. At saka Mexico, part ng Mexico, specifically yung Barangay Tangle. Kasi yung mga barangay na pupuntahan namin, yun yung mga lugar na kung saan meron kaming trabaho. Nandun nakalocate yung mga business namin. Habang nakatuon ng ilang club sa kanilang mga programa, may mga nakatanggap naman ng karagdagang suporta para maisakatuparan ang kanilang mga project, gaya na lamang ng Rotary Club of Mabalacat Clark. Well, we are very lucky, sir, to receive such help or a gift coming from our sister club. Yung sister club po natin, si Pampanga Mega Central, binigyan po niya tayo ng gift bago po matapos ang ating term, which is worth $500. And malaking tulong po yun para po sa katulad natin na small club. And of course po, ang gagawin po natin dyan is ito-turn over po natin ito sa next president or sa next term po na RY, which is RY 2026-27. So hopefully po magamit po ito sa magandang proyekto. Pero bukod anya sa mga donasyon, mahalaga rin ang personal na paglalaan ng oras sa suporta ng mga miyembro sa pagpapatupad ng mga proyekto. In my term po, meron din pong mga pagkakataon na para lang po ma-execute or magawa po yung mga project, kailangan po natin maglabas sa sarili nating bulsa. Pero regardless, sir, syempre po, with our Rotary motto, which is service above self, wala po tayong paghihinaya. At sa pagpapatuloy ng misyon ng Rotary International, nakahanda na rin ang organisasyon sa pagpasok ng bagong pamunuan simula July 1. Kasama sa mga prioridad ng distrito ang paghikayat ng mas maraming bagong miyembro na maghilahok sa mga proyekto ng organisasyon. Right now, there will be a changing of the guard
in the coming month, next month, because the term of the governor starts from July 1 to June 30. So, July 1, iba na yung governor. In the same way, the presidents of all the 97 clubs may changing of guards din yan. And right now, you will see that there are more young people joining Rotary. Kasi nga, we need more young people, more vibrant members para tuloy-tuloy yung growth ng Rotary. There are more than 1.2 million Rotarians all over the world. So, and we have more, we work on more countries than the United Nations. United Nations, mga 160 countries lang. Ang Rotary is present in more than 200 countries. Sa huli, layunin umano ng mga club na maipagpatuloy ang mga proyekto maglalapit ng iba't ibang serbisyong makatutulong sa mas marami pang komunidad. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Pinarangalan ng mga kabataang filmmakers na nakibahagi sa Sinesining, the Second Pampanga Short Film Festival na hangad na umusbong at pahalagahan ng Kapampangan Arts and Culture. Kilalanin sila sa report na ito. Muling bumida ang kinggaling sa paggawa ng short films ng mga kabataang Kapampangan sa Sinesining, the Second Pampanga Short Film Festival 2026. Ginawa rin ng parangal ang mga pelikula, artista at mga individual sa likod ng kamera sa ginanap na awards night ng festival nitong Martes sa The Orchid Garden sa City of San Fernando, Pampanga. 10 paaralan na kinabibilangan ng local colleges, state colleges at universities at private institutions ang lumahok sa patimpalak na sumentro ngayon sa Kapampangan Arts and Crafts. Of course, our main objective is the preservation and conservation of our culture, of our arts, particularly in boosting our tourism sector in the province of Pampanga. And of course, another one, it is evidently and clearly na itong mga kabataan kaya nilang ipasa sa susunod pang henerasyon ang kanilang mga ginagawang pag-grab ng oportunidad na ito at ginagawang mga inisyatibo para lalo pang makilala ang lahing Kapampangan, hindi lamang sa ganitong patimpalak kundi sa national and international stages. Bilang kinatawan ni Pampanga Governor Lilia Pineda, sinabi naman ni Board Member King Nagit, ang sinisining ay selebrasyon ng pagkamalikhain, pagsasalaysay ng kwento at sama-samang pagnanais na mapagyaman at maipromote ang kultura at sining ng mga Kapampangan. Today, we gather not only to recognize exceptional filmmaking, but also to celebrate the remarkable talent of our young people. Through the lens of a camera and the power of storytelling, our students have captured the richness of our history, traditions, values, and the vibrant spirit of the Kapampangan pride. The youth are the storytellers of today and the custodians of our cultural heritage tomorrow. And by encouraging artistic expression through film, we empower them to appreciate their roots, embrace their identity, and share the unique stories of Pampanga with a wider audience. Panauhing pandangal sa festival ang world-renowned sculptor at painter na si Willie Layug ng Betis. Hamon niya na sa kabila ng AI at makabagong teknolohiya, hindi raw dapat makalimutan ang kinagistang mga tradisyon. While these developments offer exciting opportunities, this also challenges us to remain rooted in our identity. Yung pamangobra tamok yung kultura, aliya dapat milakok yung panahon. Our traditions should not disappear because the world is changing. Instead, we should use modern tools to preserve, promote, and share them with future generations. Hinikayat din niya mga kabataang filmmakers sa ipagpatuloy ang pagbabahagi ng istorya ng mga Kapampangan. Tell the stories of our craftsmen and artisans. Tell the stories of our communities. Tell the stories that celebrate our language, our values, our faith, and our resilience. Most importantly, tell stories that matter. Because every story you tell becomes part. Because every story you tell become part of the cultural memory of our people. Remember that the words are wonderful,
but they are not the ultimate measure of success. True success happens when your work inspired others, strengthened cultural pride, and helps preserve what is valuable for future generations. Samantala, sa naging awards night, hinakot ng Holy Angel University ang mga minor awards, gayon din sa major award. Napiling third best film ang Sa Linya ng Our Lady of Fatima University, Pampanga, pumangalawang Tune ng National University Clark, habang kinoronahang first place ang Ketty Sulip Antibanwa ng Holy Angel University. Back-to-back champions ang pamantasan sa Pampanga Short Film Festival. Hindi raw inasahan ni O.J. Ferreras, director ng Ketty Sulip Antibanwa, na mapipiling pinakamaganda ang kanilang pelikula. Ako po, personally, sobrang konti na lang po, payak na rin ako pero ang dami rin po kasi namin pinagdaanan throughout the film. May mga bagay na hindi na rin po namin masyadong, kumbaga nilagpasan na lang po namin. Nabaha po kami, nabalaho kami during shoot. May mga taong hindi pwede, may mga equipments kami na kulang during shoot, pero sobrang thankful ko sa team kasi kahit anong challenge na dumating sa amin, talagang tuloy-tuloy lang kami. And sobrang pursigido nila, kaya ito, naging successful ang film na nagawa namin. Hinimok din niya ang mga aspiring filmmakers sa gawing katuparan ng kanilang pangarap na lumikha ng pelikula na magbibigay inspirasyon sa mamamayan. Tuloy-tuloy lang tayo sa paggawa ng sining. Ako mismo, nagsimula na din ako nung bata pa lang ako. Actually, bata pa lang din naman po ako ngayon. Pero andito ako ngayon, who would have thought na kasama ko din yung mga young filmmakers sa likod ko. Di namin in-expect na abot kami sa gantong stage. Kaya tuloy-tuloy lang tayo, magsumikap lang, mag-shoot, mag-film. Gumawa tayo ng mga storya natin wherein we can inspire, motivate, and help other people to our stories in film. Kasi hindi mo alam, baka bukas nasa big stage ka na at tumatanggap ng mga award. Hiling ni Ferreras sa magtuloy-tuloy ang ganitong mga adhikain para pahalagahan ng mga kabataan ng sining at kulturang Kapampangan. Sana po, wish po namin is magtuloy-tuloy pa po yung mga gantong kompetisyon kasi every year ang dami pong natututunang bago, ang dami pong lumalabas na mga magagaling pa. And dahil po sa mga ganto, alam ko pong uusbong pa ang sining at ang mga kabataan Kapampangan po. Ako, si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Mas pinalawak pa ang mga dining options sa Florida Blanca sa pagbubukas ng bagong branch ng Kowloon House. Bukod sa mas madaling access sa kanilang mga produkto, inaasahan din itong makatutulong sa paglikha ng trabaho sa komunidad. Alamin ang bagong food spot sa Pampanga sa ulat na ito. May panibago ng dining destination sa bayan ng Florida Blanca, Pampanga matapos magbukas ang pinakabagong branch ng sikat na Kowloon House. Sa mahigit 6 na dekada nitong operasyon, naging bahagi na ng dining experience ng maraming Pinoy ang Kowloon House dahil sa kanilang dim sum at iba pang Chinese-inspired favorites. Alam namin na may enjoy ng ating mga kabalin dito sa Florida Blanca ang world's best dim sum. Yung Kowloon House, halos lahat tayo, lumaki tayo sa lasa ng Kowloon House. So expect lang natin same taste, same quality, same delicious food. Kabilang sa mga patuloy na inaalok ng Kowloon House ang mga pagkain matagal nang kilala at tinatangkilik ng kanilang mga parokyano. Mula sa kanilang mami varieties at siomai hanggang sa mga frozen delicacies. Maaari na ring iuwi ng mga customer ang ilan sa mga pinakapatok nilang produkto. Yung nakasanayan na, alam naman natin na ang Kowloon House has been around for so long. And andyan pa rin yung kilala natin na mami varieties, yung mga siomai, at saka meron na rin po mga frozen delicacies na pwedeng iuwi. And kung gusto nila pong matikman sa bahay, and pwedeng-pwede po. Higit pa sa pagbibigay ng panibagong dining destination, nagbukas din ng bagong branch ng mga oportunidad sa trabaho para sa mga residente ng Florida Blanca. Para sa LGU, mahalaga ang pagpasok ng mga bagong negosyo sa bayan dahil bukod sa dagdag na serbisyo, nakakatulong din ito sa kabuhayan ng mga pamilya at sa patuloy na pag-unlad ng lokal na ekonomiya.
Nagagalak po tayo sa pagbubukas ng panibagong business, yung Colon House po dito sa bayan ng Florida Blanca dahil bukod po sa bagong business po ito, yung pong mga empleyado niya, it creates employment. Kaya po we encourage our kabalen na suportahan yung mga local business po natin sa bayan ng Florida Blanca, especially na nagbukas po itong ating Colon House na nag-o-offer po ng masarap na pagkain. Para sa mga nagkikrave ng dim sum, siopaw at iba pang Chinese cuisine, ready nang tumanggap ng customer ang Colon House. Located ito sa Macabulo Street sa tapat ng Old Public Market ng Florida Blanca. Open sila daily from 7 a.m. to 9 p.m. Mga kababayan, mga kabalen, andito na po. At yun na po yung Colon House Kening Florida Blanca. At yun kami king Old Public Market. Bisitahin nyo kami. Enjoy natin yung world's best dim sum. Salamat po. Angelica Cara, CLTV 36 News. At sa mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News, sa X at CLTV 36, Instagram at CLTV 36 Official at sa aming TikTok at CLTV 36 Official. Kung nais mong balikan ang mga programa ng CLTV 36, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na at CLTV 36 Official at aming website na www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV 36 nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 na cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV 36, ako po si Jody Dizon Mercado. Maraming salamat po.